Ito na po yung ating finished product ng sinampalukang manok with sitaw and pechay. Ayan. So. Hello guys! Welcome back to my channel! So today, it's cooking time! So ayan, ano bang iluluto natin today? Ito ay sinampalukang manok! Ito yung mga kakailanganin natin sa pagluto ng sinampalukang manok. So, meron tayong salt. Ayan. So, dahil wala nga tayong available na sampalok, yung original sampalok. So, ito yung gagamitin natin, yung sinigang sa sampalok mix, original. And sinigang na may gabi recipe mix. So, mamaya i-explain ko sa inyo bakit magkaiba yung gagamitin natin. And, of course, we need the 2 pounds or 1 kilo of chicken. So, it's up to you if you want to use chicken breast, chicken legs, thighs, or wings. So, in this one, I use the chicken wings. And if you can see, hindi ko na siya kinat. So, kasi pambahay lang naman. So, ako kasi pag sa bahay, mas gusto ko yung niluluto ng ganyan. So, it's your choice. You can cut it here. So, kung marami kayong kakain, mas maganda since kami-kami lang naman yung kakain. Ganyan lang yung cut na ginawa ko. Yan. So, eto, meron din tayong mga vegetables. So, meron tayong sitaw. And meron din tayong pechay. And meron tayong sili. So, sa vegetables na gusto nyong gamitin, pwede kayong, yung iba, gumagamit ng, naglalagay ng labanos, or ng talong, ng... Ay, yung recipe ng mami ko actually, mas gusto niya yung nilalagyan niya ng puso ng saging. Sobrang sarap. Sobrang sarap ng puso ng saging. Kasi yung parang medyo may dagta-dagta ng puso ng saging. Ang sarap-sarap, parang milky yung ano, yung dating niya. So, yan. So, it's up to you kung gusto niyo mas maraming vegetables or kung gusto niyo naman na medyo konti lang or kahit walang vegetable na available, it's okay. Pwede pa rin nating mairawas ang ating sinigang. Sinampalukang manok, rather. Ayan, so, kailangan natin ng 3 thumbs of ginger. So, hiniwa ko na. And yung ating onion. Okay, so, ito may isang tip ako na ibibigay sa inyo. If you can see, the cut of onion is like that. So, normally, yung isang kusinera na naghihiwa ng onion, hindi ganyan, di ba? Hiwain lang ng half, and then hiwain ng ganun-ganun maninipis. So, ako, ganyan yung ginagawa kong hiwa. Minsan pa nga, mas maliliit talaga dyan. So, bakit? Kasi, actually, ako mismo, hindi ako masyadong mahilig kumain ng onion. But, onion is isa sa nagpapasarap ng ating lutuin. So, ang ginagawa ko, kinakat ko ng maliliit para din, kung meron din kayong mga kids, so, para kung hindi rin sila kumakain ng onion, para hindi nila yan makita, at least, nairaos mo yung pagluluto mo, nakain din nila yung onion na hindi nila nalalaman. So, ayan. Isang sikreto natin yan. Isa sa mga tips na ating ibibigay. Okay, and then we also need, this one is 2 tablespoons of patis. Yung ating patis. Ayan. So, kakailanganin din natin ng 1.5 liters of water or around 6 cups of water. And also, cooking oil. So, let's start now! Ayan, pinapainit muna natin yung ating kawali. So, kung mapapansin niyo, ang gamit ko ngayon ay isang wok pan. Favorite ko itong gamitin talaga kahit sa anong lutuin ko. Mas okay sa akin itong gamitin. Mas even yung pagkakaluto kesa dun sa malaking kaserola. So, favorite ko yan. So, okay now. Gagamit tayo ng konting oil. Ayan. So, huwag masyadong marami para hindi masyadong mamantika yung ating niluluto. Okay. Ilan lang natin para naging pantay yung kanyang init. Okay. So, kapag medyo mainit na yung ating kawali, isosaute na natin or igigisa na natin yung ating onion tsaka yung ginger. So, unahin muna natin yung onion. So, kailangan po yung apoy natin is medyo, huwag masyadong malakas kasi masusunog yung onion tsaka kayong ating ginger. Ayan. Ayan yung ating ginger. Okay.
Ayan, so halu-haluin lang natin ng konti. Kapag ka nakita nyo na medyo luto na yung ating onion, so pwede na nating ilagay yung chicken. So, kapag nagluluto tayo kahit sa pambahay lang na ulam, make sure na malinis po yung lahat. Malinis ang ating mga kamay, malinis ang ating paligid. Ayan, halu-haluin lang po natin ng konti hanggang sa mag-brown na yung ating chicken. Diba? Ang ganda. Mas gusto ko yung wok pan na ginagamit talaga. Kasi mas na nahahalo mo ng maayos yung niluluto mo. Ayan, so pag napansin niyo na medyo brown na yung outer layer ng ating chicken, so next step is lagyan na po ng ating patis. Ayan. So bakit natin kailangan lagyan ng patis ngayon? So, second tip natin, lalagyan ng patis. Ito, 2 tablespoon of patis. Ayan. So, kung gusto nyo, pwede nyo pandamihan ng konti. Kung depende sa kung gano'ng karami yung inyong chicken. Pero yan, okay na yun. Pwede naman natin yung damihan dito. So, yun tulad ng sinabi ko, bakit kailangan natin ng patis? So, yung patis ay nagpapabawas din ng bukod sa ginger. Nababawasan din yung lansa. Lansa ng ating chicken. Ayan. Itong recipe po na to eh, medyo madali lang itong lutuin. So, kung tayo nagmamadali, sa ating marami tayong trabaho, may pupuntahan tayo. So, very easy lang pong gawin itong ating sinampalukang manok. Sampaluk na manok. Ayan. So, takpan lang natin ang 1 minute. 1 minute lang. So, para maano niya yung masipsip ng ating manok yung patis. Okay. Haluin natin ulit ng konti. Ayan. So, next, ilalagay na po natin yung ating water. Tapos, pakukuluan na natin. So, ito yung third tip na ibibigay ko sa inyo kapag niluluto ko itong ating sinampalukang manok. So, dahil kapag nagpa-boil tayo ng ating niluluto, papaboil natin itong ating sinampalukang manok. Siyempre, yung water, ang ginagawa ko, nag-iinit na po ako ng tubig. Ayan. So, iniinit ko na yan. Bukas lang natin. This is about 6 cups of water. You can still add more if you want. Depende sa inyo kung mahilig kayo sa sabaw. Tulad ko. Ayan. So, mamaya siguro dadagdagan ko pa yan ng konting sabaw. Ayan. So, yung tubig na nilagay ko po ay medyo napakuluan ko na yan. Ayan. So, dito. Gumamit ako nito. Ang ating thermo. Kita ba natin? Ayan. So, pinakuluan ko na po dyan yung ating water. Bakit? Kasi para hindi masyadong aksayado naman sa ating gas. Dahil kung gagamit tayo ng water na yung hindi pa mainit, so, ang tagal nating hihintayin bago pa siya kumulo. So, para masave din natin yung time natin, masave din natin yung gas, so, we can save energy. Ayan. Ayan. So, thank you to Daddy. Siya yung tagahawak kayo ng ating video, ng ating camera. Ayan. So, oops, sorry. So, this one, pakukuluin na natin. So, kung from time to time, i-check nyo po kung malambot na. So, it depends kasi dun sa meat. Merong kasing chicken na madaling lumambot. Meron ding chicken na medyo atagal mo nang pinapakuluan, matigas pa rin. So, tusok-tusukin natin ng konti. Siguro, i-check natin after 30 minutes. So, kung hindi pa siya malambot, kasi chicken wings lang naman to. So, kung hindi pa malambot, mga check nyo ulit after 10 minutes. Ayan, so, up to 1 hour. So, ayan. Simmer lang po natin. I-cover muna natin. And we will check it later. Okay?
Ayan, so medyo malambot na yung ating chicken. Pero huwag nating hahayaan na maging super malambot talaga siya. Kasi meron pa tayong time for the beans and pechay. So now, ilalagay na po natin yung ating tatlong pirasong sili. So, kung gusto nyo na medyo mas maanghang ng konti, pwede nyong dagdagan hanggang 4 or 5 or 6 kung gusto nyo. Kasi minsan naman may mga sili na hindi naman sobrang anghang. But since meron akong mga kids, so hindi ako gumagamit masyado ng maraming sili. And kung mapapansin ninyo, sa kalagitnaan ko na in-add yung ating sili. So takpan muna natin ulit ng about 1 minute. Ayan, so bakit sa kalagitnaan na ng pagluluto ko in-add yung ating sili? Kasi kung sa una pa, kasi yung ibang nagluluto ng ating sinampalukang manok, so ina-add na nila agad yung sili sa una pa lang na pagpapakulo ng ating chicken. But since meron nga akong mga kids, so ayokong maging maanghang, so baka hindi nila kainin. Ayan, so ano na yung next step natin? After nating ilagay yung ating sili, ilalagay na natin yung ating sinigang mix. Ayan, so ibubuhos na natin yung ating, unahin natin itong with gabi. So pwede rin kayong gumamit ng without gabi, pero mas masarap kasi ito pagka yung with gabi. So kung mapapansin ninyo, ang gagamitin ko is isang maliit na sinigang na may gabi at isang malaking sinigang mix na yung original lang. So ayan. Pwedeng ito lang din yung gamitin nyo, pero tulad nga ng sabi ko, yung isa nating sikreto ay yung with gabi. So, medyo masarap siya. So, ito, since nabuhos ko na yung isang maliit na pack, so ito, half lang muna yung ating ilalagay. Ayan. So, haluin muna natin and titikman natin. So, ang ginagawa ko, bago ko ilagay yung mga gulay, hinahalo ko muna tong ating sinigang mix. Yung iba kasi ginagawa nila, hinahalo muna yung gulay. So, sa akin kasi mas okay yung titimplahin ko muna yung lasa and then para mamaya i-adjust na lang natin sa salt or ayan. Pan lang natin and hayaan natin ulit mag-boil. Ayan. So, normally ako, nauubos ko kasi itong isang pack na, isang maliit na pack na with gabi at isang malaking pack na sinigang na original mix. Kasi tulad nga ng sinabi ko sa inyo, masyado akong mahilig sa maasim. So, ayan. So, depende sa inyo, tikman ninyo kapag medyo kumulo na siya. Tikman ninyo kung okay na sa inyo yung lasa. Yung, kung okay na ba yung asim sa inyo. Kung, kasi kung mas dadagdagan nyo ng, tulad ko din nagdagan ko ng konting water pa. Kasi nga mas gusto ko yung maraming sabaw. So, mas masarap humigop ng sabaw. So, titingnan natin kung kailangan pa nating ibuhos yung isang pack ng, yung natitirang half pack ng ating sinigang original. Ayan, so kumukulo na siya. Ayan, tinikman ko na yung ating sabaw. So, enough na yung one and a half na, enough na yung natitirang half pack. So, hindi ko na i-add kasi okay na sa akin yung asim. Kasi pag in-add ko yun, so masyadong magiging maasim. So, ang next step natin is, gagamitin natin yung ating salt. Ayan. So, tantsahin nyo lang, konting salt lang. Para lang magkaroon ng konting alat. Hindi naman yung sobrang maalat. Para lang maging equal yung ating lasa. Panlasa. Yung lasa ng ating sabaw. Ayan. So, ito. Ito na yung last tip na ibibigay ko sa inyo. So, meron akong sikreto. Ano ba yung ating sikreto? Sikreto ng mga kabampangan ni Kenny Saguli. Ayan, kapag ako'y nagluluto kahit na anong niluluto ko, pero lang yung pinarito. Ah. So, ito yung aking sikreto. Tcharam! Ayan, gumagamit ako ng 1 cube ng sugar. So, siguro ito nasa 1 teaspoon to. So, kung wala kayong cube ng sugar, pwede nyong gamitin yung ating durog na sugar. So, bakit ako gumagamit niyan? So, para maging equally balanced yung ating asim, yung ating alat, and kung may konting tamis yung sabaw natin. So, ayan. So, titikman na natin. Tikman ko muna.
So, perfect na. Ayan. Okay na sa akin yung lasa. Masarap na siya. So, ang gagawin natin ngayon, ilalagay na po natin yung ating sitaw or yung beans. So, huwag muna natin ilagay yung pechay. Unahin po natin ilagay yung ating sitaw. Kasi ito medyo mas matagal itong lumambot kesa sa ating pechay. Ayan. So, tatakpan muna natin, simmer lang natin ng mga ilang minutes. So, tignan nyo kung medyo malambot na. Pag medyo malambot na, isusunod na natin yung ating pechay. Ayan, medyo malambot na yung ating sitaw. So, ito na yung ating final step. Ilalagay na po natin yung ating pechay. So, kung mapapansin niyo itong pechay na to, hinalo ko na or inilagay ko na nung malambot na yung ating sitaw. Kasi itong pechay na nabili ko, madali lang siyang maluto. So, meron kasi ditong dalawang klase ng pechay. Yung isa, kung mapapansin niyo yung sobrang puti ng pinaka-stem niya, yun medyo matigas yun. So, kailangan medyo matagal din ng nating papalambutin. So, since ito medyo madali lang maluto itong pechay na to, so, hinalo ko na siya nung medyo malambot na yung ating sitaw. Kasi, otherwise, magiging sobrang lambot ng ating sitaw. Ayan. So, mga 2 minutes. Simmer natin siya in 2 minutes. And then, our sinampalukang manok is ready. Ito na po yung ating finished product ng sinampalukang manok with sitaw and pechay. Ayan. So, ang sarap humigop ng sabaw sa malamig na panahon. Ayan. Ayan, sana po meron kayong natutunan sa mga tips na binigay ko sa inyo. And sana i-try niyo po itong recipe na i-share ko sa inyo, ang sinampalukang manok. So, masarap po yan, promise. Ayan, sana i-try nyo and sana magustuhan nyo rin. And salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking mga vlog, sa aking YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. And sa mga friends nyo, sa family, please tell them to subscribe to my YouTube channel, Diane Gallo. Have a nice day, everyone! Bye!